So, ayan, slice natin na apat. So, titingnan talaga natin yung angulo kung sa taas dapat alam natin yung angulo na hindi siya masusugatan. yan So, pipili tayo ng ito. Lagay na natin dyan. Para mapakita talaga natin kung paano natin siya i-transfer. So, ganito, may isa-isa kasing lumalabas, may rin ding marami. So, kung may isa-isa, kunin na kaagad natin to at ililipat na natin dun sa polybag so ganito lang yan ayan, ayan siya marami so kunin natin mamaya so papakita natin mamaya kung paano natin siya kukunin dun sa uh, transfer natin sa polybag so tara ning mga kagre at magandang araw sa lahat. So gan mga kagre kung nakikita ninyo yung ating uh, nasa likod ito na yung mga gawa natin na uh, lakatan. So marami kasi nag request mga kagre kung uh, paano ang pagkasunod sunod na gagawin kasi yung uh, upload natin ng una ay uh, hindi siya dugtong or iba yung pagprocess natin sa pagpatubo, iba din yung paglagay natin sa uh, bag lipat galing doon sa germinate. So ngayon mga kaagri at yung request na yun ay paggagawin natin. So pagkasunod-sunod talaga step by step nating gagawin. Simula dito sa subwal hanggang paano dumating sa puntong nagkaganito na siya. So isang subwal sobrang daming magagawang ganito. So ngayon mga kaagri wag na nating tagalan 'to kasi diretso na natin ipakita na natin kung paano yung pagkasunod sunod So yun mga kagre, huwag natin magkalimutan na uh, mag-subscribe at saka pindutin natin yung ating uh, notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload namin. So yun mga kagre, huwag na nating tagalan to kasi step by step nating gagawin. At sana't uh, malinawan po ang uh, medyo hindi nalinawan. So ito mga pamaraan namin, sarili namin mga pamaraan, hindi kami eksperto. So disclaimer ko lang. So nakasanayan na namin to nagawin kaya ito na yun talaga yung uh, ginagawa namin. So ayun, pisanan natin mga kagre ang na natin so ang gagawin natin dito kasi medyo siya maliit apat lang yung uh, gagawin natin na slice sa kanya so medyo malalaki pwede natin walo so depende na lang yun uh, kung ano yung sitwasyon ng subwal so importante ang uh, subwal pinagkukunan mo ay maganda at saka uh, walang sakit yung ma-identify mo so tara pisano na natin slice natin na apat so titingnan talaga natin yung angulo kung sa taas dapat alam natin kung saan yung sa taas kasi doon ang paglagay natin sa silbid mamaya ay eh, dapat nakaganon hindi yung nakatuwad so may ginawa din tayo dito walo so ito walo tong ginawa natin sa isang uh, sa isang subwal walo ito kasi medyo malaki so pwede din walo so ganun pa rin yung proseso So ayan, pagkatapos na ito, ang susunod natin gawin, uh, disinfect natin siya. So disinfect natin siya sa uh, chlorine. Chlorine yung ginagamit namin. Ito, sundrox. Chlorine or sundrox, pwede natin siyang gamitin. So, and then, may ano tayo, may growth hormone tayo na ginagamit. So ito, anaa. At saka, simpre, hindi mawawala itong uh, disinfect, ah, uh, disinfect, sorry, ah, uh, fungicide natin or fungus protectant. So ito dito 'yung ginagamit namin. So nakasanayan namin, ito na 'yung mga ginagamit namin. So ang pagtimpla nito, tantsa-tansya na lang. So depende na lang doon sa tubig. So alam naman natin 'yan kung paano tantsyahin. So ang importante, malagyan natin ng uh, disinfectant or mahugasan natin siya kasi hindi natin alam 'yung uh, may nadala siyang uh, virus. So kailangan natin siya talaga ma-disinfect. Yeah, lagyan natin siya ng Clorox. tansya tansya lang din. And then, uh, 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 tansalan din, tansya-tansyalan din. Ayan, ayos na yan siya. Kasi hindi natin na uh, maano talaga specific na talagang gagamitin natin or dosage. depende na lang kasi maramdaman natin yan kung So, kailangan nakaglove kayo, nakamas pag gumamit kayo nito. So, tatlong bagay lang yung ginagawa natin simple itong mga gamit natin kailangan din natin madisinfecto bago tayo gagamit hindi ano sa iba bago tayo bago natin siya gagamitin sa ibang uh, saging so, so, bago kasi yan uh, tatanggalin natin dito sa gitna niya para makundim natin yung uh, madalas pinagtutubuan para dito talaga lalabas so lagay natin dyan ayun, ito na yung ating uh, naibabad na. Ito na yung mga na-slice natin. So, ito lang muna ngayon para mapakita talaga natin ng maayos. So, maya-maya, tuloy-tuloy naman to. So, ang gagawin natin, pagkalagay dito talaga ay dapat nakaangat itong ulo. So, identify mo talaga nakaangat yung ulo. Ganyan. Huwag yung nakadapa. So, mas mainam yung nakaangat para ang sprout niya talaga ay dito yung so, ginagamit natin ngayon kusot na medyo matagal na nakusot, kusot so pwede rin lupa kung kahit anong gusto uh, uh, gusto nyo na available sa inyong paligid so pwede natin gamitin so, yung ginagawa natin ngayon ay kusot kasi dito na kami nahiyang kasi nung mga nagawa namin ito yung mga ginamit namin ganyan lang dapat walang basyo talaga dito sa lalim para hindi siya i-inang sobra Pagkatapos nun, tabunan natin siya ng mga 1 inch kakapal. 1 inch kakapal yung itatabo natin sa kanya. Para talagang mag-germinate siya ng gusto. So pagkatapos nito, ididilig natin yung pinagbabaran. So pinagbabaran kanina, ididilig natin yon. Para ma-avoid din natin ang ano ng kusot na nilagay natin kung may mga punggos dyan ay mawawala so ayan so ganoon lang and then hintayin natin to uh, 45 days may mga sisibol na so may nauna na kami doon at ipapakita natin yon kung paano din natin siya i-transfer doon sa fully bag so tara ayun hintayin lang natin at 45 days to 2 months marami tutubo dito So, ito mga kaagree ito yung mga nauna na natin so ano na siya 45 days so may nauna-una na so at anuhin natin ipapakita natin kung paano natin siya i-transfer doon sa bag so anuhin natin talaga natin ipilitin ipi, uh, natin to na unahin para maipakita talaga natin kung paano natin siya i-transfer so ganito may isa-isa kasi lumalabas may rin ding marami so kung may isa-isa kunin na kaagad natin to at ililipat na natin dun sa polybag. so ganito lang ganito natin siya kukunin so ibalik muna natin to baka may tutubo kasi bata pa siya eh bago pa lang so inano lang talaga natin kung paano natin siya i eh transfer sa polybag para pagkasunod sunod ng ating uh, ginawa makita ninyo so mayroon ding mga ganito mayroon ding mga ganitong ano na marami siyang uh, magkadikit dikit yung subwal So ayan, kung gagawin natin dyan, kadikit-dikit, tanggalin natin yung ulo. Huwag lang natin check ano kasi. Yan. Ayan, ayan siya, marami. So, kunin natin mamaya. So, papakita natin mamaya kung paano natin siya kukunin doon sa uh, transfer natin sa polybag. So, tara. Sa ito kailangan natin siya ibabad sa side bago natin iilagay sa pulibag pati ito itong gagawin natin dito ay uh, pipili talaga tayo hindi natin siya mauubos pipili tayo ng malusog na uh, anuhin natin ah uh, tingnan natin yung anggulo na hindi siya masusugatan yan so pipili tayo ng ito Tingnan natin dyan and then dito yan sacrifice na natin itong isa so ang dami ang daming magagawa yan So itong mga maliliit talaga, i-sacrifice na talaga natin yan. So pipili lang tayo ng malusog. So ang dami, dami. Ito yung nagagawa sa dalawa. So ngayon ibabag na natin para talaga makikita na hindi mawawala sa atin itong uh, bunot ang gagawa natin lagyan natin ng bunot and then as well may dyan na mix na siya o or may organic na siya so hindi masyadong marami and then bunot na naman ito yung ibabalot natin sa kanya so ito na na natin to na na natin to so ganun lang oh tapos palaman na naman natin tong ating swill media so, mas mainam kasi to kasi yung pagpulupot ng kanyang ugat sa bunot

hanggat lumalaki siya hanggat lumalaki lagyan mo ng lagyan additional katulad nito palaki siya ng palaki additional so ito lang muna hindi mo muna punuin antayin mo muna siya aangat so ganito na siya pagdating ng after 2 months ganito na yung magiging resulta niya so simula nung uh, pag slice natin sa kanya 3 to 4 months, uh, na months ito na yung nagiging resulta niya 3 to 4 months ito na yung nagiging resulta niya So, ito lang, tuloy-tuloy lang natin gawin. And then, huwag natin i-direct direkso sa init. So ililim muna natin siya. Maghanap tayo ng area na medyo lilim. So yan, Carl. Tulungan mo ako. <laughs> lili muna natin siya or i-preserve muna natin siya sa medyo malamig na lugar. Hindi pa unti-unti natin uh, bawasan yung lamig. Pagka ganito na siya. So ito ready to plant to Antay na lang tayo ng uh, magandang panahon kasi ngayon medyo taginit. Uh, so ayun mga kaagre at uh, natapos na natin so ano lang talaga kami gumawa kami ng pagkasunod-sunod na Uh, activity para talaga maliwanagan tayo kung ano yung mga ginagawa natin sa mga na-upload na natin mga video. So, ito ngayon pinakita namin mula sa pagkuha ng subwal o pag-slice hanggang doon sa seedbed hanggang doon sa paglagay nito. So, ito, uh, sinampol talaga namin. At ito na yung nagiging uh, resulta natin. So, para hindi tayo masyadong uh, mahirapan mag-isip kung paano talaga yung pagkasunod-sunod. So, ayan ginawa natin ang paraan. Uh, sana po ay malinawan tayo kung ano pa yung ano. May uh, Pwede tayong mag-comment dyan sa comment section kung ano pa yung mga nais nating malaman tungkol dito sa aming mga ginagawa so ayan mga ka at kasama ko si Carlo at saka si Makmak uh, hanggang dito lang tayo uh, magandang araw